Uy, kilala mo ba si Kia? Si Kia. Oo, bakit? Alam mo ba, ang hid-hid nun? Ano raw? Hindi ko alam kung ano yung sabihin. Sa panahon ngayon, bihira na lamang kung gamitin ang mga malalalim na salita sa wikang Filipino sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Tila nakakalimutan at isinasantabi na ng mga tao, lalo na ang mga kabataan, ang mga salitang ito. Tunay ngang napakayaman at punong-puno ng sining ang wikang Pilipino. Kaya tara na at samahan nyo kami na ibahagi sa inyo ang 15 mga di pangkaraniwan na salita at aming bibigyan ng definisyon at kung paano ito gamitin sa araw-araw. Marahuyo. Ang marahuyo ay isang salita sa wikang Filipino na nangangahulugang labis na pagkabighani o pagkaakit. Sa taglay mong kagandahan, sino ba naman ang hindi mararahuyo kapag ikay pinagmasdan? Marilag. Ang marilag ay isang pang-uri na salitang nangangahulugang maganda, marikit o nakahahalina sa paningin. Mayroon akong nakitang isang marilag na binibini kaninang umaga. Pahimakas. Ang pahimakas o himakas ay isang salita sa wikang Filipino na tumutukoy sa huling pamamaalam. Ang huling dampi ng kanyang mga labi ang nagsilbing pahimakas sa dati niyang kasintahan. Masatsat. Isang salitang Tagalog na nangangahulugang masalita o madaldal. Mahirap magsabi ng sikreto sa isang kaibigang masatsat. Salipawpaw. Isang salitang Tagalog na nangangahulugang eroplano. Parating na ang sinakyang salipawpaw ni Kuya. Kalupi. Ito ay tumutukoy sa isang bagay na pinaglalagyan ng mga pera. Dismaya ako nang makita kong walang laman ang aking kalupi. Hatini. Ito ay Tagalog na salitang nangangahulugang telepono. Pinagalitan si Jenny ng kaniyang magulang dahil buong araw na siyang may kausap sa kanilang hatini. Hid-hid. Ito ay salitang Tagalog na nangangahulugang makasarili. Sa Ingles, selfish. Masyado ka kasing hid-hid kaya walang gustong makipagkaibigan sa iyo. Dagita. Ito ay Tagalog na salitang nangangahulugang elektrisidad. Biglang tumaas ang presyo ng dagitag ngayong Hunyo. Kalimbay, kulay mula sa mapuslaw na pula hanggang sa maputla at mamula-mulan lila. Kulay kalimbahin ang rosas na ibinigay ni Danilo Chubibo, uri ng sasakyang panlibangan. Natapos ang pesta na hindi nakasakay si Felicia sa Chubibo. Alimpuyok, amoy ng kaning na susunog. Nakalimutan ni Nenang patayin ng sinaing kaya ito'y nag-amoy alimpuyok. Bilnuran. Ito ay isang Tagalog na salita na nangangahulugang arithmetic o matematika. Sa salitang Ingles, ito ay mathematics. Ang aking paboritong asignatura ay bilnuran. Sulatroniko. Ito ay wikang Tagalog na nangangahulugang email. Ipapadala ko na ang sulatroniko sapagkat kailangan na niya ito. Initsigan. Ito ay isang salitang Tagalog na nangangahulugang thermodynamics. Ito ay pag-aaral sa temperatura, init at gawa. Ang initsigan ay ginagamit ng mga mag-aaral na kukuha ng pisika.